Dito po tayo ngayon sa may gawi po ng parang dito sa likod po ng kapilya mga kaibigan. At tinanaw po natin. Kasi matagal na po tayo hindi nakakagawi po rito. Ayan po, makikita po ninyo dami pong mga alagain na nakahasuga dito. Iyon. Mga baka, kambing, may kalabaw, may kabayo din po. Ayun po yung kabayo, nandun sa gawi po roon. At ito naman mga baka. Tapos may kambing din po doon. Kung mapapansin din po ninyo mga kaibigan, yung mga damo natutuyo na naman. Kasi po matagal na po hindi umulan. Isang buwan na po mahigit. Kahapon po ambon lang, hindi naging sapat 'yon sa mga damo. Kaya itong nakasuga na mga alagain dito, mangangayayat na naman 'to, wala na naman silang pagkain. Ngayon ang tataba po nila.